Yo, pag-usapan naman natin yung tingin ko isa sa mga pwedeng naging dahilan kung bakit natalo yung Echo sa Onyx. Ang tinutukoy ko dito ay yung drafting pattern o priority ng Echo. Sa lahat kasi ng laban nila mula sa group stage, kahit sino yung makalaban nila or kahit ano yung i-pick ng kalaban nila, may iisang pattern lang na sinusundan yung first phase draft ng Echo. Ito yung 1-1 Lance, pagban yung Lance, Fred, Kaja, Phosphor, sa Phosphor ganito yung priority nila. Eve, pagban yung Eve Kadita, pagparehas ban Valen o kaya pagban pa rin Farsa. Tapos XP. Sa XP naman ang priority Yuzong. Pagban yung Yuzong, it's either Lapu-Lapu, Terisla o kaya Grak. Try nating i-apply yung pattern na to sa lahat ng laban ng Echo. Unahin natin yung sa group stage game 1 sa EVO. Open yung 1-1 kaya syempre pipick natin yung 1-1. Pumik yung kalaban ng Valen at saka ng Fred. Tuloy lang natin yung pattern sa 2-3 picks. Pick natin yung Lance kaso nakaban kaya punta tayo sa Fred. Kaso napick na ng kalaban yung Fred kaya ang next natin Kaja. Kaso nakaban din yung Kaja kaya ang next natin Phosphor. Sa Phosphor ang priority natin Eve. Tapos XP. Sa XP ang priority natin Yuzong. Try naman natin ngayon sa Game 2 sa laban nila sa Team Evo. 1-1 kaso naban na kaya punta tayo sa Lance. Kaso nakaban din kaya Fred first pick. Mag-a-Arlot balin yung kalaban. Pero doesn't matter din, itutuloy lang natin yung pattern. Kaja kaso nakaban kaya lipat tayo sa Phosphor which is Eve. Kaso nakaban din kaya ang next natin Kadita. Tapos XP, sa XP priority Yuzong pa rin. Try naman natin ngayong i-apply dun sa laban nila sa Fireflux. Nakaban yung 1-1 kaya first pick tayo ng Lance, pipick yung kalaban ng Valen Yuzong, tapos yung Echo naman tutuloy sa drafting pattern nila which is yung Kaja, tapos Phosphor. Nakaban yung Eve kaya Kadita. Try naman natin ngayon sa game 2. Open yung 1-1 kaya first pick ng 1-1, pipick yung kalaban ng Bea Arlot. Yung Echo naman dito, tutuloy lang sa pattern nila, ban yung Lance, kaya Fred, tapos Kaja. Actually, dito nga sa laban na to, mabubuo natin yung buong lineup ng Echo pagka tinuloy-tuloy natin yung pattern. Kasi tignan nyo, pagtapos ng Kaja, Phosphor, nakaban yung Eve, Kadita Balen, kaya Farsa. Tapos XP, Yuzong. Dito naman sa Game 3, may slight adjustment lang kasi natalo sila nung Game 2. Naubusan sila ng Phosphor kaya nag-skip muna sila sa Fredrin part dito para makuha kagad nila yung Phosphor sa first phase. Tingnan nyo, 1-1, tapos skip muna natin yung Lance at saka yung Fred para di maubusan ng Phosphor kaya Kaja, Phosphor, Eve, tapos kung itutuloy pa natin yung pattern XP Yusong, tapos naban na yung Fred kaya Akay. Same din dun sa Game 1 sa laban nila sa Todak sa knockout stage. Ban yung 1-1 kaya Lance, tapos nakaban din yung Kaja kaya Phosphor, sa Phosphor nakaban yung Eve kaya Kadita, tapos XP, Yuzong. Hindi na masyadong nagamit ng Echo yung gantong pattern nung Game 2 kasi nasa red side na sila. Kaya siguro sa 2 picks na lang nila ginawa yung gantong pattern. Kumuha sila ng 1-1, nakaban yung Lance tapos napick yung Fred, nakaban din yung Kaja kaya Phosphor. Sa Phosphor, syempre priority Eve. Pagtapos nito, hindi na nila sinunod yung pattern kasi more on counter pick talaga pag red side ka kasi kita mo na yung hero ng kalaban eh. Kaya ang ginawa nila, nagpick sila ng Akay tapos nagban sila ng Digi. Sa game 3 naman nila sa Todak, blue side ulit yung Echo pero hindi na nila sinunod yung pattern. Siguro kasi natalo sila nung game 2. Pero ganito yung draft na inaasahan ko sa Echo. Ganito mag-drop yung Echo ng M4 at saka nung playoffs. Nakikipag-mind games talaga. Tignan nyo, nakuha nila yung Joy at saka nakuha nila yung 1-1. Tapos ang matindi pa dito, nakaban yung Kaja Franco kaya napakalaya nung dalawa. Sa game 4 naman, kahit red side sila, hindi ko alam kung bakit pero bumalik ulit yung pattern. Nagkaroon lang ng konting adjustment. Nakaban yung 1-1 at saka Lance kaya Fred. Open yung Kaja kaso nakuha ng kalaban. Kaya sa Phosphor, kahit na open yung Eve at yung Kadita, Valen yung kinuha nila. Siguro kasi para makuha nila yung hila ni Kaja na mas priority talaga nila sa pattern kesa sa Phosphor. Pagkatapos ng Phosphor, syempre XP which is Yuzong. Ginawa din nila to dun sa laban nila sa Onyx. Ban yung 1-1 kaya first pick ng Lance. Yung Onyx naman magpipick ng Valen Glue.
Yung Echo, tutuloy lang sa pattern Kadya tapos pos 4. Sa pos 4, nakaban yung Eve, Kadita, tapos na-pick na yung Valentina, kaya Farsa. Natalo yung Echo nung game 1 kaya gumawa sila ng konting adjustment dun sa pattern. Ban yung 1-1, first pick pa rin ng Lance, hindi gumana yung Kadya kaya nag-skip muna sila sa Kadya tapos pos 4. Sa pos 4, nakaban yung Eve, na-pick na ng Onyx yung Kadita kaya Valentina. Tapos sa XP naman, nakaban yung Yusong tapos natalo yung Lapu-Lapu nung game 1 kaya nag-rock muna sila para flexible, pwedeng maging pos 5. Tapos nung nakita na nila yung draft ng Onyx, saka nila pinos 5 yung Grak, tapos pinili yung Terisla. Tapos sa game 3, red side na sila. Ginawan ko din ng analysis yang kahapon, pwede nyong i-check mamaya. Hindi ko alam kung nagkakataon lang pero no matter kung ano yung pipiliin ng kalaban o kung sino yung kalaban, same yung nagiging pattern nila. Hindi ko naman sinasabing mali yung repetitive na draft. Kasi kung gumagana naman, bakit mo papalitan, di ba? Kaso ang tingin ko naging problema ng Echo dito dahil naging paulit-ulit lang yung hero sa pattern nila, mas maraming naging data na pwedeng pag-aralan yung Onyx. Baka kaya mas naging komportable yung Onyx sa mga herong pinili nila kasi alam na nila kung ano yung herong lalabas sa Echo. Baka kaya inopen ng Onyx yung Lance kahit na alam na naman nating lahat na subok na talaga yung Lance ni Carl kasi alam nilang kukunin talaga yun ng Echo kasi nasa pattern siya. Alam nila kung paano na magiging ikot nun. Baka kaya hindi inopen ng Onyx yung 1-1 sa Echo pero inopen nila sa final sa Blacklist kasi napag-aralan na nila na mahirap talagang sagutin yung 1-1 ng Echo. At based dun sa pattern, alam nila na ipra-priority pick talaga ng Echo yung 1-1. Hindi ko rin alam kung bakit naging repetitive yung pagdadrop ng Echo. Hindi naman sila ganito nung playoffs. Naalala ko pa nga kakatalo lang namin sa RSG noon. Tapos napanood ko yung laban ng Echo. Sa sobrang ganda nung draft na ginawa nila, di ko talaga napigilan gumawa ako ng analysis video tungkol doon. At yun lang yung nag-iisang analysis video ko ng MPLPH Season 11. Ito nga pala yung raffle natin for today. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin for the next day. Good luck, Leven. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.